nagbangka pa ang mga operatiba ng Del Pan Police Station Drug Enforcement Unit para makapunta sa Isla Bungad sa Isla Puting Bato, Tondo, Maynila pasado alas 4 kaninang madaling araw. Para yan maikasa ang buy-bust operation laban sa isang tulak umano ng droga. Mahirap puntahan ang lugar kaya hindi rin daw naging madali ang operasyon. Nandito kasi sa dulo ito, and before you can approach this area, marami kang madadaanan ng mga ibang mga bahayan pa na pwedeng makapagbigay ng signal dito sa ating suspects. Nang magpositibo ang operasyon, agad inaresto si alias Boss, 33 taong gulang. Mag-iisang buwan pa lang din siyang nakalaya. Previously na siya na nahuli nga sa violation ng illegal drugs, ano? At the same time, tawag dito, minomonitor kasi bumalik siya. Kaya matagal nang minamanman nito, meron tayong mga assets na tinuturo na ito yung bumalik siya sa dating pagbebenta ng illegal na droga. Base sa investigasyon ng pulisya, si alias Boss daw ang nagsusupply ng illegal na droga sa Isla Puting Bato at iba pang bahagi ng Tondo. Nakuha sa suspect ang mahigit 100 gramo ng hinihinalang shabu na mahigit 700 piso ang halaga. Nakuhanan din daw siya ng isang 9mm pistol, mga bala at isang granada. Kasama rin siguro dahil marami siyang malaki-laki na rin yung hinahawakan niya na illegal drugs. So, siyempre pag nakuhanan tayo ng ganyang klaseng firearms, no? Arm and dangerous siya, kaya kailangan talaga siyang hulihin. At yun, mabuti na lang at nahuli natin para hindi na siya makapagbenta at hindi rin siya magamit itong nahuling baril sa kanya. And of course, yung hand grenade. Tumanging magbigay ng pahayag ang suspect na mahaharap sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Sa order na lang, ma'am. Huwag na lang mo naman. Patuloy ang investigasyon ng pulisya. Tinutugis na rin daw ang iba pang kasamahan ng suspect. Para sa GMA Integrated News, ako si Darlene Kayang, inyong saksi. Mga kapuso, sama-sama tayo maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.